tayo guys. Lagyan ang tubig dito. Guys, welcome back to my channel. So, alis tayo today and mag-check tayo kung saan tayo gagala. So anyway guys, I decided to go to the Cheesecake Factory, which is matagal ko na talaga siyang gustong puntahan. So after church, we have to go there. Okay, see ya! Lalakad tayo ng pupuntahan. May Watson dito guys. Something right to the end. Oh, I found it! I found it guys! Tuwang-tuwa. So, we're going to the Cheese Factory. Ang gusto ko na puntahan to talaga. Itong Cheese Factory, guys. Thanks. So, Ramadan ka rin. Meron silang snow dito. How much ito? Puntahan natin next time. Pag hindi tayo nakadress. Ang ganda, diba? Ski. Marami nila, oh. Ganun ang itsura niya, guys. Ang ganda pala ng loob ng Cheese Factory dito sa Mall of Emirates. O, diba? Kabayan ang ating front desk. Ang pretty din niya. Nandito na tayo, guys, sa Cheese Factory. O, diba? Ang cute. So, let's try. Nag-order tayo ng fettuccine. Wow. Birthday ko. Anyway, nakakahiyang mag-vlog. Pero anyway, tayo lang naman dito. So, yun guys. Check natin kung masarap sila. Pero masarap naman ang Cheese Factory. First time ni Ninang. So, yun guys. Mga family dito. Diba? May bobo sa ninyo. Family ang nandito. Nagsabi. Family talaga ang nandito guys. Ang maganda din. Tayo guys. Lagyan ang tubig dito. Anyway, it's my birthday. Ito ng order natin. Ang seems great. Seems cool. So, let's eat guys. So guys, masarap siya. Masarap talaga siya guys.
Naglaro. Let me bring the cheesecake now, right? How everything okay? Hindi na ako makapagsalita guys. Masarap siya. Next to pillar. Here goes. Di ba ang sarap? Punta ko si Dindin pag nandito. Dito. Kakain siya. Check natin yung pinaka. It's yummy. May strawberry. May umiyak na bata kasi nga. Ano niyo ba? Ayo. Guys, ayun, tapos na tayo. Ayoko na hindi na ako nag-video doon kasi maraming tao. And yeah, it's crowded. A little bit crowded. Marami pa lang kumakain doon, family, and there are lots of kids there. So, yep, nag-enjoy naman ako. Masarap yung fettuccine nila. One of the best na tikman kong fettuccine is from this one. So, hindi ko nakain lahat, guys, kasi malaki yung servings nila. So, I did not eat it all. So, I just take it out. So, once na nandito si Nadindin, pupuntahan namin to. This is a good one. I love it. Thank you for watching, guys. Hope to see you again next time. Bye!